Ayan. Atin na. Atin na. Okay. O, game. Order. Di pa ka nalit na may buktot. Ay, tag-resiping me. Wow. Susin mo yung tatang no. Oh, bakit? Tang-tanga na. Kami mo ayan na. Itutulan niya, buktot nga lumbulang. May nagkas yung tatang. Dahil mga na may nagkas. Sabihin mo. O, di pa nga. Oo. Eh, nga na. Ninong may kabuktot kaya ka na. Ikaryo po, ana. Ah. Bukas ha, papunta lang niya gini, baking sabi, ana. Wah. Ay, bintang may sabi lang masalis eh. Di ba itatanak eh? Oo. Eh, may pakasalan ng anak ko, ana. Itutula po niya, kaya po pakasalan, kaluburan kay anak. Huling tala asawa kong tao. Pero itang responsibilidad, bigyan kayo. Nanita, anong tata? Nung pong babae nga yung anak na, yan kay 20 million. Salita. Ngayon nung lalaki yan, 30 million. Ana. O makanaan. O nung pong may laglag yun, ba, halika na, buktutan may pasibayo nga na. Ipala. Balo may muktot na. Tako na yan kaya. Yung damora yung million,